Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! Ay, hindi po holiday ngayon ha. Lunes na Lunes, may pasok po ngayon, August 12, 2024. Sa oras na 7:33 ay kasama nyo na ang cool na Angkol Dago! Angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama pamansang tita, dahilan bakit ka nanonood ng radyo, Tita Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Thank you, Tits. Good morning. Sabi ng mga netizens, dagdagan na ang holiday, bawasan ang senador. Sabi Dapat lang! Ay! Mang Kanor, mababaril ka paglabas mo. Ba't ako natatakot? Bakit dyan ba ako lalabas? Doon ako sa fire exit. Huwag mo sabihin ko saan yung fire exit, di aabangan ka din dun. Sa fire exit? Ayaw nga, hindi ako makalabas. Huwag mo May sabihin. fire. Mauna yung fire sa'yo. Nako, yan na nga. Yun yung mga sabi ng mga netizens na dami nang nag-rant, nagreklamo. Yun na nga lang Sabi, daw, Miss Heart, yung ano mo, yung asawa mo, patahimikin mo na. Yun na nga lang daw yung pahinga Oo. ng mga empleyado dahil 'di ba pag holidays usually pag wala kang pasok, yun na yung time na gigising ako ng tanghali na. Oo. Saka ako maglaba, maglinis. Pero alam mo kung typical na Pilipino, yung holiday ngayon kailangan pumasok lalo sa mall. Ayun. Kailangan mas pumasok kasi yun yung mga tao pupunta sa mall eh. At saka Wala sayang silang din. holiday. Sayang din kasi sasabihin ng iba, holiday, eto lang yung panahon na double pay. Oo. Madadagdagan ng extra yung kikitain Diba? namin. Tapos ang sabi ng senador, bawasan. Dapat talaga ako, tatakbo na lang ako senador. Bangkanot gout for ka eh. senador. May gout Senador. ka, hindi ka makakatakbo. Gagapang. Hindi ka mananalo. Ha? Hindi ka mananalo. Gagapang, mananalo ka. Yung iba ginapang nanalo eh. Sabagay. Di ba? Oh, gagapang lang yan. Oh. Kasi yun na nga, ang parang Pampalubag loob. yung mga empleyado, mga trabahante, sabi nga nila, again, yun yung time na double pay, yun yung time na makapag-spend Tama. with the family. Kasi nga ayon sa study,
na ang Pinas ay isa sa pinaka-worst na walang work-life balance. Alam mo yun, yung puro trabaho na lang. Tama. Wala nang balanse sa buhay Kaya na... yung iba tuloy, nambababae na lang. Ay! Ano yun naman wala na nga. Tama, walang work-life balance. Ah. Kung sisinggitan mo ng pambababae, kahit papano, may pampalubag-loob eh. Hindi Mawawala yan. yung stress. Bawal yan. Bad yan. Bad. Bad yan. Kador, ikaw ba yung nagsasalita? Oo nga, Mangador. Bad yan na. Work-life balance. Kung wala kang work-life balance, sa work ka maghanap. Kung wala, doon sa other life. Tamo, di ba? Kaya tama si Mang Kanor sa work naghahanap ng babae. Ganun ba yun? Ng chicks, ng kabit. Para kahit papano, mag-enjoy sa work. Pero pinopromote mo yan. Hindi natin pinopromote yan, Hindi ha? ko pinopromote, binubuking ko, ina-expose ko na nga eh. Ganun ba yun? Ganun yun, sabi ng friend ni Mang Kanor. Doon ako sa kabila. Para nila tanong sa tawid. Sa kabilang department. Pero totoo yan, ha? Yung mga empleyado na alam natin na yun lang yung... Kunyari, ikaw ay isang... yung mga brothers, Muslim brothers and sisters natin, Mahapya Mapita po, good morning. Paano pong Ramadan or Eid al-Fitr, di ba? Feast nila yun. Tama. So, paano ka mag-celebrate kung wala may pasok ka kasi hindi holiday? O kung hindi naman tatanggalin yun, paano yung anong holidays ba yung tatanggalin? So, yun yung mga tanong. Ay, babawas. Pero sabi naman ng... Tama naman yung mga holidays ngayon eh. Oo, yung mga sabi naman ng Kung senador. pwede nga lang i-request natin call. Ay, sorry, call. Ano yun? Sabi ng mga senador? May pahabol naman si Senator Cheese. Na, Pahabol, binawi. All things can be angled in a negative way, but I hope they don't think of us senators as insensitive people. Nasabi nyo na po, Senator. Nasabi nyo na. Nagalit Pera na yung bawi. masa. Oo. Kasi sabi ng iba, kayo ang... may mga nagre-reklamo, may nabasa din ako, Tits. May mga nagbibideo din. Nagko-content din na... Kayo nga, absent kayo ng absent, late kayo sa session. Wala sa session namang alam yung tao kung pumasok kayo hindi. Hindi naman kayo nababawasan ng sweldo. Kayo Pero kami, pag na late ng 1 minuto, bawas na agad. Na absent ng bawas agad. So, sana hindi na lang matuloy yan. No? Para, kahit mga operator, machine operator ka, yun na nga lang yung double pay mo or pahinga mo para sa pamilya mo. Tama. Di ba? Kaya, nagalit Yung machine operator? Yung senador. Sabi niya, iboto niyo ako next election. Sabi ng senador! Sabi ng operator. Wow, ang gwapo, nakabarong eh. Yung senador? Yung machine operator. Uy! Ako yun. Yung senador? Yung operator. Basta operator, babaero. Hindi. O smooth operator. Smooth operator. Ay, naku, pakaraming babae sa trabaho eh. Ay, nung senador? Yung machine operator. Oo, tsaka senador. Magpalabog talaga. Wala na, bulabugin na natin to. Nandoon siya sa Senado. Yung senador? Yung operator. Nagrally siya sa labas. Yung machine operator? Yung senador. Hindi siya pinapasok. Yung machine operator? Yung senador. Ang ganda ng sports car niya. Yung senador? Yung machine operator. Uy! Siyempre, pang-atak chicks yun eh. Yung machine operator. Mali. Na senador. Ng senador! Ay, nako. Tuloy-tuloy lang mga kabisyo makikinig. Kayo ba ay ma-anunsyo mamaya? Pangalan nyo na ba matatawag sa ating Love Knows No Boundaries? Tama. Abangan. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!